Sa kaugnay pa rin po na balita na itala po ng Pag-asa ang 2-day heat index forecast sa lalawigan po ng Pangasinan na nasa kategory ng extreme caution na. Ngayong araw po, March 10 hanggang bukas sa March 11, parehong 40 degrees Celsius ang pagtataya ng heat index sa lalawigan. Sa ilalim po ng extreme caution category, ito ay ang heat indices na mula 33 degrees Celsius hanggang 41 degrees Celsius. Habang sa danger category naman mula sa 42 degrees Celsius hanggang 51 degrees Celsius. Ang pinakamainit po ay extreme danger kung saan ang matatala po ito ng aabot sa 52 degrees Celsius o higit pa. Pumalo naman sa 44 degrees Celsius ang actual na heat index kahapon. Malayo ito sa 38 degrees Celsius na forecast. Bagamat nakakaranas ng kaunting pag-uulan ang nakaraang araw, ay naasahan pa rin na maalinsangan na nalagay ng panahon. Samantala, pinapayuhan naman ng publiko ng posibleng epekto nito sa katawan ng mga heat-related illnesses gaya ng heat cramps, heat stroke at heat exhaustion. IFM News. IFM News. IFM News.